good morning guys. Happy New Year sa ating lahat. Ayan na yung ating mga baratang ibon, mga tropa. Kahapon din natin sila pinaronda. Kasi may pinuntahan tayo, busy tayo kahapon. So ngayon, bago magputukan, syempre mamaya may magpapalipat na ng mga kwitis dyan mga tropa. Samantalayin na natin para maparonda sila ngayong umaga. Yan. Pinakawalan natin sila alas 9. So time check muna tayo guys. So yan, 9:45 mga tropa. So 45 minutes na silang lumilipad. Yan, saktong sakto na yan para mapagpag yung kanilang mga pakpak. Ayan. Yun no.